Dahil nagtataasa lang din ang ating biyahe mula sa napaganda at napakataas sa bundok ng Kutmon. Magandang beauty ng balaba dito sa Pulangi, Albay. Hindi rin papahuli ang napakaganda at napakataas at nakakapanginig na tuhod na tulay dito sa La Purisima, Pulangi, Albay. Wala namang ano. Putik, dinadaanan pa ba talaga to ng tao to? So hi guys, andito kami ngayon sa tawag nito, La Purisima. So may pupunta kami dito ngayon na tawag nito, tulay na ang diretso niya is Santo Niño Iriga. Ayan guys, ito kami ngayon sa La Purisima, Albay. La Purisima, Pulangi, Albay. Okay. So ayan, dito na tayo guys, La Purisima. So doon sila Nelson, dumaan muna sa barangay kasi papalaw daw muna kami kay Kapitan para gusto na natin yung mag-courtesy call muna tayo kasi in case of emergency man, at least alam ng mga barangay na may tao dito sa tara asan si Kap? Okay dagos. Baba na son. Ay, paalam. Pupunta kami ng... Kaya ito, yung tulay po baga. Papuntang... Saan to? Tirik-tirikan? Yung pulgante? Ay, Fulgante. Amo, Fulgante ka to. Yun po. Sa may content ko. Aba, For the vlog. Mga feeling vlogger. aba, si Kuwa Manes, yung mga biyo. Ay, so kuha mga Ay, Kuha. salamat. God bless. vlogger. Mga feeling vlogger. Ay, nasa Fulgante. Sabi ko parang kita-kita. Para sure. Ano po. Asa na lagi po yan? Dito man na po ini. Opo, pagkatapos, pag abot, mamayutin si Bibi. May parusin na santo. Sa pato po. Opo, katuo. Sige, tara. Mag na lang, tanong-tanong sa may bahay, Apo. Ay, mga dadaanan. pero buti sa siya po pwede ka magpunin sa anak Mag timbo. kilometer na yun. Awal, akala na sa nasalan. Apo. Thank you, Kap. Thank you po. Sabi ko, puno ka mo. Sa Markwan kayo. Sabado dahil leg. Kapag isagto. Apo. Kindag marigos dag. Amo po nga ni. Pag okay. Ay, naka-rose og sadto Kap sa to. Ano, solo nakababa sadto? Nakababa pala nito. Baba, may dadaanan. Pulgante ba? May dadaanan. Pag may narinig po ito nga. Pwede man? Sige. Matang na binit. Ano? Yeah. Amo. Sige po, Kap. Thank you po. Tara. So yun guys, bali nakapagpaalam na kami kay Kapitan. So, dito na kami doon sa may tulay. Pero kung akala mo hanggang chill lang ang biyahe na to, eto na, hindi rin papahuli ang isa sa pinaka-kakaibang experience dito sa Pulangi, ang La Purisima Hanging Bridge, Fulgante, kung tawagin ng mga locals. So yun guys, bali dito na kami ngayon sa may part nitong waiting shed. Tapos dito kami sa pathway. Bali maglalakad na lang kami pababa para marinig namin yung tulay dito na paglagpas mo ay Camarines Sur na. So ito yung parang nagiging boundary na siya ng Pulangi tsaka Camarines Sur. Makikita natin yung mamaya guys pagbaba natin. Ito yung tulay na dati nung nilalakad lang namin to dati simula dito sa part ng Gamot hanggang hanggang dito sa pagkalapas kasi lang pag nakikipesta kami sa mga kamag-anak namin. Dito kami dumadaan.
Di mo pala siya kaya ang motor kasi nagranan. Okay. Pero video. May agay man bagay video. Grabe ito guys yung ano guys oh. So dito na tayo ngayon. Ito pala yung tulay dito sa part ng La Purisima na pagkalagpas mo ay tawag nito. Tirik-tirik ka na. Bakit lang ako naman sabi niya ano? Dito tayo guys sa ano. Tulay pala yung tulay dito. Hindi pala siya hanging bridge pero hindi siya bakal. Ano lang ganito lang oh. Na may mga kable. Tapos kawayan medyo medyo scary guys kasi umaalog-alog oh. Grabe, parang ano lang to nanginginig ka na pa ako hindi. Wait lang, ayusin ko lang yung mic. So ayan guys, subukan natin kung kaya pa ba. Pag hindi, bahala na si Lord sa akin, Lord. Grabe. Woo! Uy, umuuga. Uy, wag niyong gagalawin. Nagiwag talaga. Oh my God. Nasasanay ba talaga mga tao dito maglakad dito? Grabe Tapos yung gitna, parang wala namang ano. Putik, dinadaanan pa ba talaga to ng tao to? Grabe Grabe guys, nakakatakot. Diyan lang muna kami dito magsunod. Yes, anak mo. Grabe. Woo! Ang taas. Grabe, musta man kaya ang mga tao nakatira dito? Hindi kasi natatakot dumaan dito sa tulay na to. Oh my God! So scary! Grabe guys. Nakakakilabot naman yung daanan dito. Putaking bumagsak kaya ito. Sign? Ano? Grabe. Pero sabi naman na tanungan ko, di ko lang sure kung totoo yun sinasabi nung nakausap ko ang matanda nung nakaraang araw. May dumadaan daw dito ng motor. Kaya daw dumaan dito ang motor. Sabi ko, imposible naman kung kadaan dito ang motor. Grabe, umuuga. Uy! Woo! Grabe. Imposible naman kung kaya lumaan ang motor dito kasi kaya medyo malakas sa loob guys. Kasi grabe. Okay! Kaya mo naman! Grabe. Nakakatakot, medyo nakakanginig sa aking paa. Medyo scary guys yung hanging bridge dito. So, andito tayo ngayon sa kabila guys. Bali ito, Kamsur na to. Bali, iriga ata to, iriga kasi sabi nila, ito daw ay pag nakalagpas ka dito ay tirik-tirik ka na. Ang Iriga City ng Kamsur. So, ayan. So, bali ito yung boundary ng Pulangi tsaka Camarines Sur. So, ito na guys yung boundary niya. Grabe guys, no? Grabe, tingnan nyo. Oh my God. Nakakanginig sa paa. So, maganda sana dito kung may drone kaso yung drone natin ay hindi na gaano lumilipad guys. Kung akala mo, ordinaryong tulay lang ito, ibang usapan ito. Ito ang hanging bridge ng La Purisima na nagdudugtong sa Albay, Camarines Sur. Ayon sa mga taga rito, ang taas ito mula sa ilog ay umaabot daw na tinatayang 80 feet. Kaya kung tumatawid ka, parang kasabay mong tumatawid ang kaba mo. At alam nyo ba, gawa lang ito sa mga kable at pinagtagpi-tagping kawayan. Simple man tingnan, pero malaking tulong ito sa mga residente para makatawid araw-araw. Pero dahil exposed ito sa ulan, hangin, at bagyo, minsan daw nasira rin ang tulay. Kaya imbis na hintayin pa ng iba,
mismong mga taga rito na ang tutulungan para ayusin ito. Patunay lang na minsan, ang pinakamahalagang tulay, hindi lang gawa sa bakal o simento, kundi gawa sa bayanihan. Naabot ka? Ay, naabot ka din anong ka, sir? Kan tulay na kan? Grabe no, ang taas pa lang ang tubig pag nagaba. Parang hindi mo siya na ano, hindi mo siya na route. Narot kang pirmi? Ay, na-route siya pirmi. Isa na lang. So, ganun, kada ba't Pero kadi man lang na mga bula, pero kading kable di man na ano, di man naputol. naputol, sir? Diyan man. Natangguan na gano'n. Isang tulog-tog. Abot yan, sir? At tas mga ragpa guide naman nakakuha siya sa inyo no. Yung maringan sir pag naga ano kan tawiyan di man naga ano, di man na aksidente ngayon, ano nagaputol kading tulay. Ay, di, pag aram ng di kaya, ba't na? Maray. Imagine mo, nasa taas ka ng halos 80 feet mula sa ilog, tapos kawayan kabilang yung pagitan mo sa baba. Pero yun nga yung saya eh, yung tipong may konting kaba, pero sobrang worth it. Sa dulo na tulay na to, hindi lang bagong lugar ang makikita mo, kundi bagong kwento. Ito guys yung mga dinadaanan nila mula La Purisima hanggang pakalagpos dito sa tawag nito kabilang ito ng hanging bridge. Ito pag nakatawid na tayo dito, bali ito na ang Tirik-Tirikan or Iriga City. So di ko pa sure kung Tirik-Tirikan ba, tama ba, pero basta ang nakalagpas na dito ay Iriga City na po ito. So ito guys yung bali yung hanging bridge dito sa La Purisima. So di ko pa alam kung gaano po kahaba ang tulay dito. I-research natin yan mamaya. So ayun sa napagtanong natin kanina. So ito daw guys sa tulay nito, bali nasisir din to lalo pag malakas yung ulan, lalo pag may masama ang panahon. So bali itong tulay na to ay napuputol din daw to dahil nga sa sobrang lakas ng tubig mula dito sa ilog. So pwede rin dito guys maligo sa ilog dito sa baba. Ayan. Nakakatakot guys kung siguro kung mga isa o dalawa dito tatawid papunta dito kasi medyo dumuduyan-duyan yung ano dito, yung itong hanging bridge. Grabe. Ito lang yung nakita kong hanging bridge na mga kable kasi kadalasan nakikita ko yung mga bakal lang talaga. So wala, ito na lang yung nakikita ko na tulay na hanging bridge na ano na ganito na bamboo. Ano pare? Lang takot pagsabot nga na. Nang tukod na duyan-duyan ano? Grabe. Pero kasi ang nakaka-enjoy. Dito kasi yung ibang nadadaanan ko na ano na hanging bridge ay mga bakal na tapos kaya nang tumawid yung motor. Pero dito di pa rin kaya ng motor kasi medyo kalitan lang yung nalalagay itong kable, itong dalawang poste na nalalagay ng kable. Medyo maliit. So di pa nakakasya ang motor dito. Walang atrasan, diretsong hakbang, sa bawat liko may bagong tanaw. Sama ka na, tara na't magbiyahe. Walang problema. Mula bundok ng Kutmon hanggang sa relaxing ng Blaba View Deck, sa nakaka-adrenaline na hanging bridge, isang biyahe at look experience. At kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng biyahe, huwag mong kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe na sa aking YouTube channel, Alex TV Vlogs. At kung gusto mo rin makita ang mas marami pang ganitong adventure, abangan pa ang mga susunod nating biyahe dahil dito sa Alex TV, hindi lang basta biyahe, may kwento dito. Sa galaw, parang panaginip pero totoo sa araw-araw. Sama ka na, tara na't